Mama Meg! Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, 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 ding! So for today's video, may natanggap kami na PR package from Ja Apparel. So binigyan kami nila ng mga damit from their shop. Diba, bongga? Wow. So actually, na-open ko na talaga ito last night kasi excited na talaga ako. And hindi naman pwede i-vlog agad habang nag-open kasi maingay kagabi, may karaoke. So actually, kasama na itong suot ko ngayon. So thank you so much for Ja Apparel. So ngayon, i-open ko ulit para sa inyo. And mag-try on haul na din later. So without further ado, simulan na natin to! So first item guys is this one. So nice kay Judy siya guys. Magsakitan tagtiyan. So magulo siya tignan guys, pero tignan nyo na lang sa clip or sa picture. I-attach niya ang shitin dito. So this is so nice guys. Mojo niya ang akong pinapaginahan. Pag TikTok ko siya guys, kani and this. So guys, bumikibaw guys nga na day suwat sa plastic nga mga pangan sa sanina. I-open na mo tanan man, wala naman nakitaan kay excited you kay me. Hasta ni guys, hindot ka siya guys, kan chin ni guys. Try sa nato si chin ni later. So actually, wala pa kita si chin ani guys. And ato sa siyang ipa-try later kay para excited siya. So, third item is this. Tara guys. Mangan ko ano guys. Next, so ihawahit lang pan ni kalawang shitin and papshiin ni. So next, this is for baby L. And look at this, guys. Wow! So, among sa nitaguan, guys, kay murag big paman gamoy. So, kani, guys, Jordan, astig jukitan ang siya L, ali, guys, rabi na, siya hubag diri. So, next is for baby L again. So, tan-anak ko na to guys, no? Nasa ka short. So, mo-appeal po og try on haul si baby L ron guys. Wow! So, tara ang sanina guys. So, ako kitaan ni pero kay bawo na ko nga the boss baby ni. That's ako ang boss, kay ako ang ate. Pero siya Il na noon, kay siya ang lucky. Kumayot magnol. So guys, bisag ka mo guys, di mo jud mo musugot nga mabayot siya Il no. Next item guys is Nitch couple, amuan ni Halichin, TikTok na salina. Ako sa kay large, ako sa medium. So, mao ni ang large, mao ni ang medium, mao ni ang large. Lenny. Mao ni ang large and mao ni ang medium. So, ato yung open ang medium kay tara ang large guys, ay ako ani. And para sa TikTok, na dire ang suwat niya TikTok. Next guys, si Kachin. Tara guys. Wala sila guys nga walay bukton diri mo ring pang basket. So actually guys, kani pares ni ani sa akong gisulog nga kuangag tela diri guys. Sa wilong. Kuno 60 siya guys. So kani guys, wow, gindot kayo for That's chin. for chin. For chin. 60 kayo. So mao ni siya guys, same sa akong gisulog karon. So, mag-TikTok din ni Chin guys, lang yan. So, tara sad guys. Guys!
shopping gyapon mi ni Chin. So, ginahan ko ni guys no kay Adidas. So tara guys, nahan ko ni guys. So mao ni ang ako ang large or kachin. Small lang. Wow. May S. Oh, mao ni ang small guys kachin. And ang ako is tara. So tara ako guys. Rag large. So tara sad ako guys. Mura dyan may Blackpink anili ni Lubrido. So guys, this is so nice guys kay tawa pa gisulog ni China kanang gikabot din niya kay ginahan siya. Jogger. Blackpink kasi. Dili ta ng pink Lenny ang uban bling. So next is akong pinakaginahan dito sa tanan twinning ning upap couple. Oh, twinning lagi di couple. Pajama terno. Dindot, nice. And so mao ni ang usa guys, di lang nako ipakita. Basta parehas sila nang tanan. Next, ang couple shirt nila Ma'am Shitin and Tito Ini. Yan, naisuwat, my heart belong to you. Next, so another couple shirt for Ma'am Shitin and Tito Ini. So, no guys, nice kita guys. H&M. So, mga Meg, i-attach na mo ang ilahang shop sa Shopee and Lazada. Nasaan sila page sa Facebook and sa Instagram. So, check it out. So, thank you again, Sha Apparel. So, I hope you like this video mga Meg. So, kung nagustuhan dyan ninyo, please give it a thumbs up. So, sa mga wala pa nakasubscribe, subscribe na mo. And sa mga wala pa naka-follow sa Facebook page, follow na mo na yun. And sa mga ginahan mo hatag stars, please hatag lang stars na mo. Pagka naman. So, sa mga gusto pa magpadala o mga PR package, so you can message sa Facebook page na mo guys nga Nitch and Chin 2.0. So, the next one mga Meg, God bless you.